Dear Lady Love TV. Adele to Forever, Mr. Billionaire. Tunghaya na po natin ang ikasampung bahagi. Kahit gaano ka pahatapang na tao, tatablan ka ng takot kapag nagmahal ka. Ito yung uri ng takot na mawala sa iyo yung taong mahal mo. Iyon ang nararamdaman ko habang kaharap ko si Ali. Ramdam ko malakas na kabog sa dibdib ko dahil sa kaba. Nakalapat pa rin sa tenga ko yung cellphone ko habang nakatitig lang ako sa kanya. Alam kong alam na niya. Gusto kong matawa sa sarili ko. Natatandaan ko pa na kampante kong sinabi sa kanya noon na hindi hindi ako magkakagusto sa kanya. Dahil hindi naman siya ang tipo ko. Paano bang nahulog ako sa kanya? Paanong nahulog ako sa weirdong babae na gusto kong sapaki nung una? Nung una pa man naming pagkikita. Paano nangyari na sa pagnanais kong mahalin at ako na lang ang pipiliin ni Lara ay nangibabaw ang ganitong katinding feelings ko para sa kanya? Bakit bukod tanging sa kanya lang ako natotorpe ng ganito? Parang may sasabog sa dibdib ko. Kasi paano kung wala siyang feeling sa akin? Paano kung may magbago sa amin? Paano kung lumayo siya sa akin? Tinipon ko ang lakas ng loob ko. Ibinulsa ko yung cellphone ko at saka ko nilapitan si Ali. Sasabihin ko na sa kanya. Sa dami ng babaeng dumaan sa buhay ko, hindi ko maintindihan kung bakit ngayon ay natotorpe ako kay Ali. Hindi ko alam kung masasabi ko bang diretsyo sa kanya na gusto ko siya at hulog na hulog na ako sa kanya. Siguradong pagtatawa na niya ako. Pero sige, ayos lang. Kung hindi man niya ako gusto, ayos lang din. Mailabas ko lang sa dibdib ko ang lahat ng to kahit na magmukha akong tanga sa kanya, sanay na naman ako. Napakunot noo ako nang biglang pahirin ni Ali ng likuran ng palad niya yung ilalim ng ilong niya. Nagulat ako sa nakita ko. May bahid ng dugo. Nagsalubong ang tingin namin ni Ali nang kaagad ko siyang nilapitan. Napansin ko ang biglang pamumutla niya. King, ng sabi niya na kaagad na napakapit ng mahigpit sa braso ko. Pero naramdaman ko na bigla siyang nawalan ng lakas. Kaagad ko siyang nasalo sa mga bisig ko nang mawalan siya ng malay. Bumagsak sa sahig at nabitawan niya yung cellphone. Nakuha ng atensyon ng mga naroon sa nangyari. Kaagad na dinaluhan kami ng mga nakadilaw na t-shirt na may bordang purple na ribbon at isang madre na nagpapasok sa akin kanina sa auditorium. Ali? Marahan tinapi ko siya sa pisngi. Ali, ano nangyayari? Nag-aalalang tanong ng madre. Maingat na binuhat ko si Ali. Nagdugo yung ilong niya tapos bigla na lang siyang nahimatay. Sabi ko na bahagyang nakaramdaw ng panik. Kaagad namin dinala si Ali sa ospital. Ang driver niya nag-drive sa amin papunta sa St. Luke's. Tinawagan din kaagad ng driver yung daddy ni Ali. At ito mismo ang nagsabi na sa ospital na iyon siya dalhin. Hindi pa rin nagkakamalay si Ali hanggang sa imipasok siya sa ER. Hindi ako pinayagan na tumuloy doon. Sa hallway na lamang ako naghintay. Nakatayo lang ako sa tapat ng ER at nakasandal sa dingding. Hindi ko rin nabantayan yung oras kung gaano na ako katagal doon. Panay ang pagpapakawala ko ng malalim na paghinga. Inaalala kong kumusta na si Ali. Ang sabi ng madre na nagdala sa akin, sa sasakyan ni Ali ay eh baka raw fatig ang dahilan kung bakit siya nahimatay. Baka raw sa labis na preparation niya sa performance niya kanina sa concert. Napaayos ako ng tayo nang bumukas ang pinto ng ER at lumabas doon ang isang lalaking doktor. na makita niya ako ay kaagad niya akong nilapitan. You must be Alice's friend. Tumango ako. May kutob kong daddy niya. Ang lalaking yon. Ayon sa pagtukoy nito. Kumusta na po si Ali? Agad na tanong ko. She's okay now. Pero kailangan niya muna magpahinga. Maaaring Napagod lang siya. Marahan tinapik niya sa gilid ng balikat ko. I'm Alice's father, by the way. Tama nga ako. And you must be king. Madalas kanyang naikwento sa akin. Napansin ko na may sandali na tinitigan ako ng daddy ni Ali. Hindi ko kayang basahin kung ano iyon. Hindi ko alam kung sinusukat ba niya yung pagkatao ko o baka nasa isip ko lang yon. Tipid ang naging pagniti ko dahil hindi ko alam yung sasabihin ko. And thank you dugtong ng daddy ni Ali. Pwede ko po ba siyang makita? Nung araw na iyon na isinugod si Ali sa ospital, iyon ang araw na huli kaming nagkita. Hindi ako pinayagan ng daddy ni Ali na makausap at makita siya dahil kailangan daw niya magpahinga. Hindi ko na ipinilit yung gusto ko. Kinabukasan ay nagtag si Ali sa akin. Nagpasalamat siya at sinabing hindi pa siya pwedeng lumabas ng bahay dahil pinayuhan siya ng daddy niya na kailangan niya ng mahabang pahinga. Nagreply ako sa kanya pero hindi na siya nagreply back. Nag-text ako nung sumunod na araw upang kumustahin siya. Pero buong araw ang lumipas ay wala akong na-receive na reply. Sinubukan ko siyang tawagan. Nagri-ring lang yung cellphone niya pero hindi niya sinasagot. Pinalipas ko ang dalawang araw. Hindi ko siya tinetext o kahit tinatawagan. Hindi rin siya nagtetext sa akin. Ayoko mang ulit. Pero may bahagi ng sarili ko ang hindi mapakali. Hindi maiwasan minsan na pumasok sa isip ko na baka iniiwasan niya ako. Kaagad ko yung itinaboy at iniisip na lang na baka naman talaga nagpapahinga siya. Naisip ko rin na kahit naman dati ay hindi pala text o pala tawag si Ali. Hindi rin ako makafocus sa klase. Palagi siyang sumasagi sa isip ko. Minsan ay nag-aabang ako ng tingin sa pintuan ng classroom. Baka bigla na lamang siyang lumitaw doon at nakangiti dahil masaya siya na makita ako. Kahapon ay tinext ko siya. I miss you. Iyon ang unang pagkakataon na sinabi ko iyon sa kanya. Miss na miss ko na siya at parang mababaliw na ako. Kahit isang reply lang please. Para akong battery na nadedrain. Kahit isang reply lang mula sa kanya mapo full charge na uli ako. Pero nagdaan ang buong araw na walang reply mula kay Ali. Nag-assign na ako ng sarili niyang ringtone at alert tone kasi parang Nagpapanik ako kapag naririnig kong tumutunog yung cellphone ko. Pero text mula sa iba. Tinawagan ko na siya. Nariring lang din pero hindi sinasagot. Doon ipinagpalagay ko na iniiwasan ako ni Ali. Hindi ko alam kung paano dumaan ang isang linggo na walang Ali sa tabi ko. May moments na parang gusto ko maghanap ng away para lang mailabas ko tong gumugulo akin. Na hindi ko maintindihan kung ano. Nagaalala, nauurat, nagre-rumble ang maraming tanong sa ulo ko. Magulo. Hindi niya na ba ako gusto maging kaibigan? O hindi lang ba ako gusto ng daddy niya na maging kaibigan niya? Dahil magkaiba yung estado ng pamumuhay namin. Alam kong alam ni Ali na may gusto ko sa kanya. Hindi kaya yun ang dahilan ng pag-iwas niya sa akin? Ali, kusang lumalabas sa bibig ko yung pangalan niya. Nang ibagsak ko ang sarili ko sa kama. Nakatitig lang ako sa kisame. Iniisip ko ng sandaling iyon kung ano kaya ang ginagawa niya. Iniisip din kaya niya ako. Napabuntong hininga ako. Malalim. Kung alam mo lang kung gaano nakita kami Miss Ali. Bulong ko sa sarili. Habang kusang bumabalik sa isip ko. Yung gabing halos na matay siya. Katatawa sa akin. Habang basang basa ako at giniginaw. Napangiti ako roon. Sana pwede kitang tawagan para masabi ko sa'yo. Kung gaano kita kami ngayon. Siguradong pagtatawanan mo ako. Pero mababatukan talaga kita kapag nagkita tayo dahil sa ginagawa mo sa akin ngayon. Gustong gusto kong sabihin sa iyo ngayon kung gaano ko kasaya kapag palagi kitang kasama. Nawawala yung pagkamiserable ko dati nung dumating ka. Pero eto, miserable na naman ako kasi miss na miss na kita. Gusto ko na muling sumaya. Gusto na kitang makita. Naisip ko na hindi lang din naman ako ang nangangamusta sayo. Baka kung sino man yon, eh baka mas special pa siya. Hoy, wag mo naman akong kalimutan. Nalimutan ko hindi lang ako yung tao sa mundo mo. Pero bakit parang sa'yo lang umiikot yung mundo ko? Simula nung hatakin mo ako sa footbridge. Aha, ikaw ang nag sa sa'kin ng kape. Nung araw na yon, siguro nilagyan mo ng gayuman no? Kaya siguro nagkakaganito ako sa'yo. Natawa ako. Pucha, nababaliw na yata ako. Hindi, joke lang. Narealize ko na hindi ka mahirap mahalin Ali. Yung mga babaeng nakilala ko, ang iniisip ko kung anong case ang bagay sa cellphone nila o sa ang bang bar gimmick Samantalang ikaw ang iniisip mo naman ay ang ibang tao at kung paano makakatulong sa kanila. Oo, maganda ka. Aaminin ko na. Pero hindi naman yun ang dahilan kung bakit nahulog ako sa'yo. Unti-unting nahulog ako sa'yo dahil sa magagandang bagay na ginagawa mo lalo na sa ibang tao. Napahugot ako ng malalim na paghinga. bumalingan tingin ko sa unan sa gilid ng ulo ko iyon ang una na hinigaan ni Ali. Iniimagine ko na nakahiga siya roon. Nakatingin sa akin. Ang dami kong gustong sabihin sa iyo, Ali. Gusto kong sabihin na mahal kita. Hindi ko napigilan. At nahihirapan ako ngayon kasi hindi ko alam kung masasabi ko pa sa iyo. Okay lang kung wala kang feeling sa akin. Gets ko yon. Naglaho siya sa imahinasyon ko. I just want my fake girlfriend back. Please. Panay ang buntong hininga ko sa loob ng taxi habang hinahanap namin ni Manong Driver yung number ng bahay ni Ali. Nakuha ko yon nang pakiusapan ko yung madre ng Transient House. Nakatira si Ali sa Makati Village. Nakakalula sa laki ang halos lahat ng bahay doon. Manong, eto na ata. Sa wakas, matapos ang mahabang pag-iikot at paghahanap, ay ko rin ang number ng bahay nila. Binayaran ko si Manong at bumaba ako ng taxi. Napatingala ako sa malaking bahay sa harap ko mansyon ang bahay nila. Parang yung mga bahay ng mayayaman sa pelikula. Eto na, nandito na ako. Dinadaga ako. Kahit ibang pagbuga ng hininga ang gawin ko, ay hindi maalis yung kabog sa dibdib ko. Pero bahala na. Ang gusto ko lang ay makausap si Ali. Yun lang. Magdadalawang linggo na simula nung huli kami makausap, Para akong sasabog sa nararamdaman ko. Lumapit ako sa mataas na kahoy na gate. Napabuga uli ako ng hininga at nagdorbel ako. Naghintay, wala. Nagdorbel muli ako. Pero ang sandaling iyon napaatras ako nang makarinig ako na may bumubukas sa maliit na gate sa gilid. Dumungaw ang isang security guard. Nandyan po ba si Ali? Anong pangalan mo? Tuluyan ang binuksan ng sekyo ang maliit na gate. Karugtong iyon ng guardhouse. King, kaibigan niya po ako sandaling tinalikuran ako ng sikiyo at inabot ang intercom sa guardhouse. Narinig kong may sasabihin ito na may naghahanap kay Ma'am Ali. Napabuntong hininga ako. Maya may nakita kong ibinaba ng sikyo ang intercom at hinarap ako. Nagpapahinga si Ma'am Ali. Hindi raw siya makakatanggap ng bisita. Balita ng sikiyo. Ano gagawin ko? Nandito na ako eh. Nang isasara ng sikyo ang gate ay eh agad-agad akong lumapit at pinigilan yon. Pare, sabi naman hindi ako nandito para bumisita. Kahit makausap ko lang siya, itinuro ko yung intercom. Nasa boses ko ang pagmamakaawa. Tinalikuran ako at napakamot sa ulo yung sikiyo at muling inabot ang intercom. Nasa loob na halos ako ng guardhouse. Nang marinig ko na may sumagot sa kabilang linya, ay kaagad kong hinablot sa sikiyo ang handset ng intercom. Ali, si King to. Walang sumagot pero alam kong may tao sa kabilang linya. Ali, kung naririnig mo man ako, hindi ako nagpunta rito para abalahin ka. Gusto ko lang, gusto ko lang mag-sorry sa'yo. Kung ano man yung nagawa ko at iniiwasan mo ako, I'm sorry. Gusto ko rin mag dahil na-realize ko na hindi kita pinapahalagahan bilang kaibigan. I'm sorry kung kahit kailan hindi kita natanong o na-text man lang kung kumusta ka na, kung kumain ka na ba, kung kumusta naging araw mo. I'm sorry kung nung una pa lang nating pagkikita Naging masama na ako sa'yo. Sorry kung hindi kita tinato ng mabuti na deserve mo. Napalunok ako ng mariin. Lalo ko na-realize kung gaano ako kawalang kwentang kaibigan sa kanya. Hindi ko rin siya napapurihan sa magandang bagay na ginawa niya sa ibang tao. Naisip ko ng sandaling iyon na siguro nga inapagod na rin siya sa akin na maging kaibigan dahil hindi ko siya pinapahalagahan. Tahimik pa rin ang kabilang linya. Malakas ang kutob ko na si Ali dahil hindi ibinababa. Ang sabi mo sa akin, sana nung pang tayo magkakilala. Gusto ko pa, Ali. Gusto ko pang makilala ka ng matagal. Tahimik. May gusto pa akong sabihin, Ali. Natatandaan mo nung naglalakad tayo sa amin. Nahuli mo ako nakangiti iyo, hindi ba? Ang sabi ko, masaya ako. Ang sabi mo naman, kaya ako masaya dahil kasama kita. Sinabihan kitang asyomera. Nagsinungaling ako sa iyo noon, Ali. Dahil ang totoo, masaya ako kapag kasama talaga kita. At sorry dahil hindi ko nasabi sa iyo kasi kasi natatakot ako sa nararamdaman ko. Natatakot ako na aminin na hulog na hulog na ako sa iyo, Ali. Oo, hulog na hulog ako sa iyo. At nahihirapan akong umahon. I'm sorry kung natalo ako sa dil natin. I'm sorry kung hindi ko napigilan. In love ako sa iyo, Ali. Sobrang hindi kung iyon din ang dahilan kung bakit ka lumalayo, I'm sorry. Kung hindi mo na ako gusto maging kaibigan. Matapos nito, ahayos lang sakin. Ito lang yung ipinunta ko. Gusto ko lang sabihin, aminin ang lahat. Kasi hindi ko na kayang ikulong sa dibdib ko ang lahat ng to. Para na kasi ako masisiraan ng ulo ali. Nang matagal na walang masabi, ay kinuha sa akin ng sikyo ang handset. Naramdaman ko ang lungkot na sumanib sa akin. Wala na talaga. Lumabas ako at tuluyan nang isinara ng secure ang gate. Hindi ko alam kung gaano ako katagal na nakatayo sa tapat ng gate nila. Hindi ko matiyak yung nararamdaman ko ng mga sandaling iyon. Parang may nawalang parte ng sarili ko ang hindi ko matukoy. Nalulungkot ako. Parang may importanteng bagay akong nawala. Bigla ko naalala nung 7 years old ako. Binila na ako ni tatay ng Voltes 5 na robot sa birthday ko. Alam ni tatay na gustong gusto ko yung laruan na yon kabilan bilinan niya no na huwag kong ilalabas yon. Eh ako mayabang. Gusto kong ipagyabang ang bago at mamahalin kong laruan. Pag uwi ko noon, nawala yung isang Volander, yung kanang paan ng robot na ipinapilot ni Jamie. Binalikan ko kung saan ako naglaro at inabot ako ng gabi kahahanap. Hindi ko na nakita. Iyak ako ng iyak noon. Naglalaro ko pa noon ang Voltes 5 ko pero hindi na 'yon naging robot dahil kulang na 'yon. Matagal din ako na lungkot at alam kong hindi na rin mabubuo pa dahil naiwala ko na. Dahil hindi ko pinapahalagahan noon. Hindi ko alam kung kapareho ng nararamdaman ko noon yung nararamdaman ko ngayon. Pero ang alam ko, matindi ang lungkot na nararamdaman ko kasi may nawalang mahalaga sa akin. Dahil siguro ay hindi ko pinapahalagahan at may bahagi ng pagkatao ko ang pakiramdam ko ay hindi nabuo na magdadalawang linggo ko nang nararamdaman. Palakad na ako para simulang hanapin kung saan ako lalabas sa village na iyon nang marinig kong bumukas ang gate nila. King?